Load juga. Ito rapper. Kasunod mo kita. Ini right. Oke, sige. Mahaba ay lalo itong sisigaw. Hindi naman ako tapos natatawin. Kahit ako umabot sa papawin. Sa mga dako'y pinangako matatawin. Ikaw lang ay magpapiling. Gagawin ko lahat upang sa ulit, sa ulit, sa ulit ay tayo. Kung bahagi ng kilomit, kilomit, kilomit ng tayo. Kilomit, kilomit ng tayo. Reggae set go! Excited na ba kayo for the nation's girl group? The one and only Kaya na kayo makisaya sa Coke Studio Bangus Festival games and activities at manalo ng mga astig na prizes! Kaya tara na and be uplifted by original Pinoy music and enjoy the best of Bangus Festival here at the Coke Studio stage. The Coke Studio concert is absolutely free. Kaya ano pang hinihintay nyo? Come on in and catch your favorite OPM tunes only here at Bangus Festival 2024 with Coke Studio. Mas kamot yan eh. Ako video. Ayaw na, itaas ako. Ako nga, video din. Kung sa kanila Naglaga akong kamot. ayos lang kung sumabay.